Ito talaga yung pinunta ko dito para mag-iisang photographer. So, ito yung mga assistant ko sa likod. Tapos ayun yung kinukunan namin. Tapos ito nakikikuha din. Hey, what up? Good morning. Yaong kami digdi sa dito kami sa Nagwa ngayon. So, punta kami ng Balatan, kasama ko yung mga kaibigan natin. What's up, lovebirds? Kinakapatid ko, bunsong kapatid na kinakapatid and sa kanyang fiancé. Masahin kita ni? Balatan! Balatan daw kami today. So nauna na yung mag-ina ko. Let's go! Ay, alat. Ano man yan eh. Oh my god, yeah boy! Ang ganda! Lovers na si lovers na. Road to no? Yes. Dati yung elevator ako, dumang kami dito, ano pa to? Lubak pa to, tapos Makitid. Tapos yung dyan, Pangin yan, oh, Pangin yan. So, nandito na kami sa beach. At kumakain na sila. Hello. Hi, this is my best friend, my sister, asawa ng best friend ko. Ito yung katulong ko. Tulong sa buhay. Katulong sa buhay. Oo nga, katulong sa buhay. May tumo na ako, digdi. Ay, wow, kayo nang kapamuti. What up, kids? Hi. What are you doing, guys? I'll take my video. Video ko daddy. Bagyo kaya nagpara pa uro. Nagbago na ba ako ate yun? Kaya lang hindi na lang. Ano yung pagbubuhay? Para pa uro. Ang laki ng pagbabago.
Sobrang bait ko na yun. Ano yan? Ano yan? Close na. Sabi ni Ha? Bakit? Where are we going? Where are we going? Where are we going? Where are we going? Bye! Bye! Let's go! Let's go! Where are we going? Let's go! Come on! What are you doing here? Ayun, nandito kami ngayon sa Balatan Beach with my bunso. So, tara! Bakit? Bakit? Ayun, bakit? Pagod ka? Pagod? Oh? Ligo ka tayo sa dagat? Oh? Oh, tara! Tara! Tara na! Yee-hee! First time na kasi say hi. Hello po. Ha? Bali, after 15 years na naman nakabalik dito kasi last time na pumunta ako, hindi, nagpas ng 15 years. Kasi elementary pa yata ako dun o high school. Napawan ako dun eh. Sarap lang maligo dito kasi dati walang alon to. Kaso lang kasi dahil yung hangin galing dyan, dahil dun sa bagyo, kaya mahangin ngayon. Pero dapat talaga yung dagat dito, walang masyadong alon. Pang bata, pero wala eh. So, ayan. Ano problema mo? Hindi yan, that's okay. Halika na. May mga langgam dyan. Upo lang tayo dito sa gilid. It's okay. Oh, di ba? We're just going to sit in here. Di ba? Bukas, may ngayong alon eh. Kaya
lang. Kuya, what do you think? Englishero kasi. Tapos, Sela, minsan lang ito mangyari kasi busy sa work. Tapos yung ano, maaaring maiwan ng mga bata. So nagkataon na yung best friend ko pumunta dito sa Nabwa, umuwi sa bahay nila from Sorsogon, tapos nagyaya. So ayun, sinipot na kami, nasakto din naman na wala kami ginagawa mag-asawa, kaya dito muna kami. No gadgets, just the beach and the kids and the family. Yun lang. Isawa ko busy makipag-chikan doon sa best friend niya eh. Kaya kami tatlo muna. Diba? Diba, Carlos? Yes! Ito na sila! Yan! Ito na kami! Yes! No! No, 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 no! Oh, Carlos, oh, look, tingnan mo sa akin, oh. Hindi takot, oh. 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 Yes! Yes, ano? Oo, mababaw dyan. Mababaw dyan, kaya sabi ko sa'yo maligo ka. Hindi malalim. Oo. Oo. Yan, kahit paano marunong magtagalog yung anak ko eh. Kaya nakakatawa lang. Kasi dati talaga pure English, hindi ko niya ako maintindihan eh. Wanna swim? Gusto mo mag-swim? Sela? Hmm? Sarap? Sarap, kuya? Kuya? Sarap? It's okay, it's okay, it's okay. Ito talaga reason kung bakit kami pumunta dito. Para sa prenup niya. Prenup. Ano boy, ready ka na? Ha? Ha? Anong feeling ng mag-prenup boy? Ha? Kinakabahan ka? Okay na. Puro okay. Puro okay. Comment sa mga post na pang-papapi. Paano boy? Pang-papapi? Pang-papapi mga post ko. Baka dito kami makadami ng subscriber. Tapos views. Hi beautiful. Hi. What did you do here? Ano ginawa mo dito? Nag-swimming ka? Kami na kuya. Tantokin ini. Tama na natin. Aju. Magamit pagkatapos yung ibang lens. Ito talaga yung pinunta ko dito para mag-iisang photographer. So, ito yung mga assistant ko sa likod. Tapos ayun yung kinukunan namin. Tapos ito nakikikuha din. Gamit ko na ito nga ako para may vlog tayo. Ano na, nakapen? Siguro, i-click mo na lang yung dyan sa... Open, wala na yan daddy, wag mo na yan. So, hindi pa kami tapos. Carlos, wag na yan. Ito yung Tapos mo na yan. kapatid namin. Nagpiprenup sila. Mayroon nagpapasaway na bata.
Ha, mga kaibigan, ba't ka nagpapasaway? Doon papasaway. I'm sorry na. Uwi na tayo. Ayan, uwi na tayo. We're going home na.